Buksan ko na ito. Alam na na ito eh. Kasabay pa ito nung Shopkins ni Keiko. Yung birthday niya. Hindi pa rin nabubuksan. Buksan ko na ngayon. Ang pecha na ba ngayon? Feb 20? Yes. 20, birthday niya, Feb 5. Wala kasing date dito. Ang pina-order ko pa yan kay Sharon Cuneta. Hindi kita. Malabo. Cable lang naman ito. Cream shipper, new meaning. White. Ano to? Ito yung picture. Ayun yung cable. Ito yun, oh. Ayun, malabo. Wow, balot na balot, ha. Ito ay 9 pesos lang ito. Kaya buhay ako dalawa. Parang yung Shopkins, 9 pesos lang din. Tara. Sharon, marami alam to na puro 9 pesos. Papabili ka talaga eh. Sira na kasi yung cable eh. Ayan. Hindi nakikita yung mukha. Ayan. Wow. Yan. Ito na siya. Tchan! Tchan! Ayaw ah. Tchan! Tchan! Yes! Ito yung lalagyan. In fairness hindi nila binalot Hindi wala yung lalagyan. Yan yung lalagyan niya. Baka pambenta doon kasi, Besh. Baka. Original pa nakalagay. Di ba? Tatlo ba? Tatlo ba in-order? Tatlo pala in-order ko. Kaya pala tatlo yung nalagyan. Kala ko dalawa lang. Pero, ang pag-aawayan natin yung ano, Ay, hindi. yung pang-saksak. 4 pala to. Ay, hindi. Tatlo lang. Gunggong. Okay. Tatlo. Pero, ang saksakan natin dito, dadalawa lang. Pwede na yun. Hindi, sa laptop naman pwede isaksak to. O, pili ka. Anong gusto mo? White, green? Green. Green. Kaway ka naman, kaway. Pinapainit niya ulo ko eh. Lagi nang maiit ulo mo. Wala namang saksakan, cord lang. May nakita ko doon sa ilalim ng ano. Sa drawer. Yata yun eh. Ha? Ay, check ko nga. Tignan mo nga. Ano natin ko yun? Eto. Ayan o. Sakto pa sa white. Ay, sa'yo na yan. Hindi, tignan mo muna kung gumagana. Bakit ito walang ganito? Ito may tali, di ba? Ba't itong white walang tali? Pero okay na to para sa 9 pesos. Tingnan muna natin kung gumagana. Itong box mo. Abangan mo ako dun. Abangan mo ako dun. Magsasaksak ako dun. Ayan, dyan. Saan ba yun? Ayan, magsasaksak ako dyan. Abangan mo ako dyan. Gumana. 0%. Ayan siya. Diba? 0%. Sana mag-1 agad, no? Para ma-end ko na tong video. Ayun. Nag-1 na siya. Gumana siya. So, yun lang. Yun lang. Nabuksan ko na siya. Mamadali lang ako para ma-upload ko na bago ako umalis. Kasi wala akong net. Dito lang sa bahay meron. Hindi ako niloloadan ng isa dyan. May meron ka naman, di ba? May meron naman. Sige,
Bago pa mag-init ulo ko dito. Paglabas mo, mag-load ka. Ako pa talaga. Bye-bye.